Gusto mo ay mangutan ko sa tindahan ba? Kol, mangutan ko biskuit be. Sa nga biskuit? Aka ng biskuit, good? Next? Oh. A few moments later. Inita sa pangalan, mangutan ko bayadan. Kol, mangutan ko bayadan. Kung saan ka bayadan? Color pink, color blue? Karang blue lang, Kol. Blue. Salamat, Kol. 5 minutes later. Gusto mo, lami mangutang toyo ay. Kol, mangutang ko to. Sa mukha ni mga sa mga pangutang. Oh, Rami, lista na ko si mama ha. Oh. Gabi ang angkol ay masuko. Sa iyo ni mo na, i-blood na ako ha? Wala. Mulakaw na lang, Koy. Sa mukha, sa mga bata ay simag pangutang.